Swadee Khap! Hello everyone, welcome back to another lesson. Today, we are now on our 6th and 7th lesson. I am expecting na natatandaan nyo pa rin ang ating mga previous lessons. You have your notes para mag-review if you are still confused on our previous lessons. Bago tayo magsimula sa lesson ngayon, tignan muna natin ang ating taktang aralin nung nakaraang lesson. Make sure lang na ginawa at natapos ninyo ang inyong mga takdang aralin bago ninyo panoorin ang video na ito. Now, check for yourself kung nagawa ninyo ng tama ang inyong mga takdang aralin. Sa lesson natin ngayon, susubukan kong ipaliwanag ulit kung ano ba ang alteration of vowels. Marami pa rin ang nalilito kung paano at bakit ito nangyayari. Ito ang ating mga vowels sa Thai script, the long vowels and short vowels, kasama ng kanilang mga katumbas sa phonetic language. Hindi niyo po kailangang hulaan kung saan niyo po ilalagay ang mga vowels nito. Nakikita niyo ba ang mga dashes sa ating Thai script? Doon niyo po ilalagay ang mga consonants. Kapag nagkaroon na ng kasamang consonant ang ating mga vowels, ganito ang kanyang magiging itsura. Kapag nasundan pa ito ng isa pang consonant as the final consonant, dito na papasok ang ating alteration of vowels. Here are some examples. Ilan sa mga vowels ay magbabago dahil nasundan ng final consonants. Hindi niyo po kailangan tandaan kung paano at bakit ito nagbabago. Ang kailangan niyong alamin ay kung paano ito basahin. Dahil kahit naman magbago ang itsura ng ating mga vowels, ay hindi naman nagbabago kung paano ito basahin. This is just a theory on how you read our characters. For example, the short O vowel followed by a consonant, the vowel disappears. Ibig sabihin, kapag nakakita ka ng dalawang consonant na magkasama at walang vowel, alam mo na may kasama itong O vowel within itself. I hope naging malinaw na sa inyo itong alteration of vowels. Now let's talk about our middle class consonant as initial and final consonant. Kapag ang ating middle class consonants ay ginamit bilang simula at dulo ng isang salita, ay nagbabago ang gamit nito. Ito ang ating middle class consonant sa Thai script. Gamit ang ating phonetic language, pagkumparehin natin ang gamit ng ating middle class consonant kapag ginamit sa unahan ng salita at sa dulo ng isang salita. Ito ang phonetic symbol ng ating middle class consonant kapag ginamit sa harapan ng isang salita. Basahin natin ang mga sumusunod. Kam, ja, di, tam, ban, pu, on. Ito naman ang phonetic language ng ating middle class consonant kapag ginamit sa dulo ng isang salita. Basahin natin ang mga sumusunod. Pa, at, got, jeep. Napansin niyo ba ang pagkakaiba ng gamit ng ating middle class consonant? Katulad ng ating consonant na Jojan. Kapag ginamit ito sa dulo ng isang salita, ito ay nagiging letter T. Ang consonant na Bobaymay, kapag ginamit sa dulo ng isang salita, ito ay nagiging letter P. Ito pa ang ilang mga dapat ninyong tandaan kapag ang ating consonant ay ginamit bilang final consonant. Kokay, letter K, dodek becomes T, bobaymay becomes P, jojan becomes T. Ngongu, the NG sound. Nonu,
Loling Rorua becomes letter N. Moma, letter M. Yoyak, letter Y. And the last one is Wowen, W. Magbigay tayo ng ilang mga halimbawa. Middle class consonant bilang final consonant. Sa kaliwang bahagi, ginamit natin ang short vowels at sa kanang bahagi, ginamit natin ang long vowels. Basahin natin ang mga sumusunod. Magsimula tayo sa short vowels at susundan ng long vowels. Tak, tik, tuk, tuk. Napansin nyo ba na ang ating mga salita produced low tone? Dahil ito ay dead syllables. Sana ay natatandaan nyo pa rin ang living at dead syllables. Ta, tik, tuk, tuk. Tat, tit, tut, tut. Chat, tit, tut, tut. Tap, tip, tup, tup. Chap, chip, chup, chup. Pag-usapan na natin ang tone rule ng middle and low class consonants kapag ginamit ito sa umpisa ng salita. Kapag pinag-uusapan natin ang tone rule, mahalaga na dapat alam ninyo kung ito ba ay living syllables or dead syllables. Living short, it means living syllables using short vowels. Living long, living syllables using long vowels. Dead short, dead syllables using short vowels. And dead long, dead syllables using long vowels. Magsimula tayo sa middle class consonants. Middle class consonants, living short and living long, produce middle tone. Middle class, dead short, and dead long produce low tone. Here are some examples. Middle class, living short, middle tone. Gan, gan. Middle class, living long, middle tone. Tam, tam. Middle class, dead short, low tone. Ja, ja. Middle class, dead long, low tone. Ok, ok. Sa low class naman tayo. Low class, living short, and living long produce middle tone. Low class, dead short produce high tone. And low class, dead long produce falling tone. Here are some examples. Low class, living short, middle tone. Man, man. Low class, living long, middle tone. Leo, leo. Low class, dead short, high tone. Rak, rak. Low class, dead long, falling tone. Mak, mak. Kung nalilito kayo, ito pa ang ilang mga halimbawa. Middle class, living short, gan, John, pen. Middle class, living long, tam, term, a. Middle class, dead short, da,
Middle class, dead long, เปิด ตาก ออก Low class, living short, มัน เงิน แลม Low class, living long, แล้ว ราม งา Low class, dead short, รัก มิตร ละ Low class, dead long, มาก เลิก มีด For your homework, you need to read the sentences and translate them to phonetic language. Ito ang ating mga pag-uusap na kailangan niyong isulat sa phonetic language. Maging maingat lamang sa pagsulat dahil marami na tayong mga tone rule na dapat nating tandaan. And that's the end of our lesson 6 and 7. Maraming salamat po sa mga taong patuloy na sumusubaybay sa channel natin. Sobrang saya ko po dahil hindi ko po ina-expect to na mag-grow ang ating channel. Please support me more by watching our lesson online. And if you have friends na gusto ring matuto, share this channel to them para mas marami, mas masaya. Ayun lamang po at magkita-kita tayo sa ating susunod na lesson. Paalam! Sawasdee krap!